Hello guys, for today's episode, mag-unbox tayo ng dinala namin sa Shopee na wireless vacuum cleaner. So, para tayo siya dito. Una-una, madali siyang gamitin. And since wireless na siya, nadadala namin siya kahit saan. So, pwede ko namin sa sasakyan, ng kwarto, ng mga kisame, gamit lang ang aming wireless vacuum cleaner. So, kaya ako nasabi na madali siyang gamitin dahil ito ay ang bigat na lang is 1.6 kilograms. So, yun, madali na siyang gamitin and actually na-disassemble siya. So, super portable na dalhin. Pwede mo siyang dalhin sa sasakyan, pwede mo siyang ilagay lang or tago sa mga maliliit na lagayan. Ang maximum working time niya is actually 45 minutes. So, pwede ka na mag-cleans ng buong kwarto mo. So, ayan, kung nakikita niyo sa video, malakas siyang makeup. Ang suction power niya is actually 8 to 12,000 PA. Yun yata yung measurement ng suction ng isang vacuum. So yan, lagay ako ng mga tissue na pinila-piraso ko at tinalagay ko ang power ng aking wireless vacuum. Yan nga, nahihigop niya yung mga tissue papers. So, ganyan siya kalakas. Yun na 8 to 12,000 PA. It's a measurement of the kung gaano kalakas humigop yung vacuum. At dito naman sa part na to, pakita ko yung kung gaano laki yung dust box niya. So yeah, may filter siya dyan. And dust box niya is actually 0.6 liters. So yan yung mga nahigop na tissue papers. So yeah, okay din naman siya, medyo malaki. And since kung ang higupin mo lang naman is yung mga likabok dyan, yung mga buhok-buhok dyan na nalaglag, is okay na yan. So yan, ito guys yung kanyang filter and actually natatanggal siya. Pwede mo siyang linisin, pwede mo siyang hugasan, pwede mo siyang basain para totally malinis matanggal yung mga alikabok na nakadikit dyan. At yan guys, nag-volunteer na ang aking anak na maglinis ng kwarto. Actually, tinulungan ko na siya mag-usog ng cabinet kasi sa likod ng cabinet maraming mga alikabok tsaka mga buhok-buhok. So, ayan guys, siya ang nagva-vacuum doon sa likod ng cabinet. And yan, kaya-kaya niyang gamitin yung vacuum, hindi siya mabigat. Since 1.6 kilogram nga lang siya. Yan guys, thanks so much for watching. Please subscribe and like and hit the notification bell for more videos. Thanks so much.